Ayan, so magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, oras na naman po para sa gawain pong ito na midweek prayer meeting po. So, inaanyayahan ko po ang mga kapatid po natin na nasa kanilang mga bahay at sa mga kapatid po natin dito na nandito po sa loob ay tayo po ay tumayo at bago po natin umpisahan ang gawain ito, mari tayong magpalinis muna sa ating Panginoon sa oras na ito. At kasabay ng ating pag-welcome sa banal na Espiritu sa gabing ito, let us sing the song, Ang Banal Mong Tahanan. Hallelujah. And let us sing that song wholeheartedly to the Lord. Hallelujah. Isa po ay manalangin. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa oras pong ito na kami po ay pinagkaisa niyo po, Lord God, sa gabing pong ito, Lord God. Lord, bago po namin simulan ang gawain ito, ang bawat isa po sa amin ay nagpapakumbaba, Lord God. Kami po ay humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang kasalanan, Lord God.
Ito man po, Panginoon, ang mga bagay na iniisip, sinasabi at ginagawa namin, Lord God, na hindi naging kalugod-lugod sa inyong harapan, Lord. Lord, dalangin po namin na anuman po yung nakikita ng gawain ng kaaway sa mga oras na to, na maaring maging hadlang sa pag-focus po namin sa inyong gawain sa gabing ito. Dalangin po namin, Lord God, na tupukin niyo po ito, Lord God. Destroy it in the name of Jesus, Lord God. And God, sa oras pong ito, i-bless niyo rin po ang bawat isa. Ihanda niyo po ang puso ng bawat isa sa amin, Lord God. Dalangin po namin, Lord God, na bigyan niyo po kami ng sapat na pangunawa, Lord God. Nang sa ganon, maintindihan po namin ang inyong mga salita at magamit po namin ito sa aming buhay bilang isang Kristiyano, Lord God. Magamit po namin ito sa aming pamumuhay araw-araw ng matuwid, Lord God, at naayon sa inyong kalooban. Lord, sa oras pong ito, ipinagkakatiwala po namin ang gawain na to. At dalangin din po namin, Lord God, ang magpapahayag po ng inyong salita sa gabing ito, Lord. I-bless niyo po siya, Panginoon. Bigyan niyo po siya, Panginoon, ng right spirit, Lord God. Nang sa ganun, Lord God, hindi yung mga kamalian niya, Panginoon, yung nang makita namin, oh God, hindi yung mababaw na pagkakakilanlan, Panginoon, ang makita namin. Because, Lord God, yung kaluwalhatian, ang inyong kabanalan ang siyang makita sa kanyang buhay. Salamat po sa mga salita na inahanda niyo sa oras na ito, Lord God. Inaangkin po namin ang katagumpayan sa bawat salita na magmumula sa bibig ng inyong lingkod sa gabing ito, Lord God. Salamat, God, at i-bless niyo po ang bawat isa. I-bless niyo po ang church na ito, Lord God. And inaangkin po namin, Panginoon, ang katagumpayan, Panginoon, sa gabing ito. Thank you, Lord. At ganoon din po sa mga nanunood, Panginoon, sa live stream pong ito, Lord God. Dalangin po namin, Panginoon, na hindi man po namin sila nakakasama, Panginoon. Hindi man po namin sila kasama sa mga oras na to. But, Lord God, pagkaisahin niyo kami, Panginoon, sa pamamagitan po ng inyong banal na Espiritu, Lord God. Mangusap ka sa kanilang mga puso, Panginoon. Patuloy niyo pong gamitin, Panginoon, ang inyong salita, ang plataformang ito, Lord God, na maunawaan at maintindihan po nila, Panginoon, ang inyong salita sa mas malalim pa pong kahulugan, Panginoon. Thank you, Lord, and thank you, God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. And we claim victory upon victory tonight, oh God. This is all our prayers in Jesus' mighty name. Amen. Ayan. So, Ayan. So, God is good. All the time. Ayan, so, alam ko na ready na ang bawat isa sa atin na makinig ng salita ng Diyos. At bago ang lahat, bigyan nga natin ng 3 palakpak ang ating Panginoon. Ang kapsut mat. Isa pa po. 1, 2, 3, go! Ayan. And sabihin natin sa tagapagpahayag ngayon, God bless you, Pastor. Me? 1, 2, 3, go! God bless you, Pastor. Amen. Glory to God. Binibigay ko na po kay Pastor RJ ang pinakagwapong pangalawa. Yun. Original si Pastor po eh. Ayan. Praise the Lord. Mapagpalang gabi po sa bawat isa sa atin. Ayan. Tayo po ay mapala dahil nandito po tayo sa bayan sambahan ng ating Panginoon Diyos upang manalangin at sa mga kasama po natin sa live stream. Magandang gabi at makisama po kayo sa amin sa ating pananalangin sa ating Panginoon Diyos ngayong gabi. Sa pagkakataon na ito, nais kong magbahagi ng salita ng ating Panginoon Diyos, short message para sa buhay po ni Haring Hezekiah. Ang ating text po ay matatagpuan in the book of 2 Kings, chapter 20. Sa mga may Bible po, makipagbukas po kayo ako sa akin in the book of 2 Kings o Kalawang Hari, chapter 20, verses 1 hanggang pababa po. Yan. Verse 1, nang panahong iyon, nagkasakit ng malubha si Haring Hezekias. Dinalaw siya ng propetang si Isaias na anak ni Amos at sinabi sa kanya, ipinapasabi ni Yahweh na ayusin mo na ang iyong kaharian sapagkat malapit ka nang mamatay. Hindi ka na gagaling sa sakit mong iyan. Verse 2, humarap si Haring Hezekias sa dingding at nanalangin kay Yahweh. Alalahanin po sana ninyo, Yahweh, na namuhay akong tapat sa iyo. Buong puso ko pong ginawa ang lahat ng bagay ayon sa iyong kagustuhan. At buong
kapiitang umiyak si Hezekias. Hindi pa nakakalayo si Isaias sa gitnang bulwagan ng palasyo nang sabihin sa kanya ni Yahweh, "Bumalik ka. Sabihin mo kay Hezekias, ang hari ng aking bayan, narinig ko ang iyong panalangin at nakita ko ang iyong pagluha. Kaya pagagalingin kita. Sa 3 araw, makakapasok ka na sa templo. Mabubuhay ka pa ng 15 taon. Hindi lamang iyan, ililigtas pa kita at ang lungsod na ito sa kamay ng hari ng Assyria. Ipagtatanggol ko ang lungsod na ito alang-alang sa aking karangalan at sa aking pangako kay David na aking lingkod." Yan. Dito na po tayo magtatapos. May katugtong pa dito, verse 7 hanggang verse 11 to 11. Yan. Para dito po tayo magtagal, dito po makita po natin, ito pong si Haring Hezekiah o Haring Hezekias, siya po ay tinaningan na po ng ating Panginoon ng buhay. Kung titingnan po natin in verse 2, verse 1 and verse 2, pumunta po si Propeta Isaiah upang sabihin sa kanya na siya na po ay mamamatay. Siya na po ay, sabi niya, ayusin mo ng iyong kaharian at mamamatay ka na at hindi na gagaling ang iyong sakit. Yun po ang sinabi po ni Isaiah na pinapasabi ni Yahweh kay Haring Hezekias. Kung titignan po natin dito mga kapatid, ay talagang si Hezekias nung nalaman niya na malapit na siyang mamatay, ay nalungkot po siya. Sino ba naman ang tao na sasabihin sa kanya na malapit ka lang mamatay na pinapasabi ng Diyos sa kanya? Lahat naman po tayo ay malulungkot sa kalagayan na iyon. Kung sasabihin sa atin na mamamatay ka na, ihanda mo na yung buhay, ihanda mo na ang iyong kaharian, mamamatay ka na. Ganoon po ang naramdaman po ni Haring Hezekias nung sinabi ni Propeta Isaiah yung pinapasabi ni Yahweh. At kung titignan po natin dito mga kapatid, ano ang naging reaksyon ni King Hezekias? Ano po yung naging reaction na in verse 2? Mababasa po natin dito na sinabi niya dito na Yahweh, humarap si Haring Hezekias sa dingding at nanalangin kay Yahweh. Anong unang ginawa niya po? Siya po ay nanalangin sa ating Panginoon. Kung titignan po natin, humarap siya sa dingding, ang unang kinausap niya, ang unang nilapitan niya, walang iba kundi ang nagbigay ng buhay sa kanya. Alam ni Hezekias na ang nagbigay ng buhay ay ang Diyos at siya rin ang kukuha. Kaya ang ginawa ni Haring Hezekias ay siya po ay nanalangin, tumangis, umiyak, talagang sincere siyang nanalangin sa ating Panginoon na siya po ay humihingi ng dagdag na araw, taon ng kanyang buhay. Andun yung pagtangis niya, andun yung pag-iyak niya. Sinabi pa nga niya dito na alalahanin po sana ninyo, Yahweh, na namuhay akong tapat sa iyo. Buong puso ko pong ginawa ang lahat ng bagay ayon sa iyong kagustuhan. Sabi po ng mga ibang Bible scholar na si Hezekiah ay siya po yung pinaka-obedient king sa ating Panginoong Diyos. Yun po ang sabi ng mga ibang Bible scholar. At kung titingnan po natin dito, si Haring Hezekias, siya po ay may takot sa ating Panginoon. Siya po ay lingkod ng ating Panginoong Diyos. Siya po ay namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos, ayon sa kagustuhan ng ating Panginoon. Kaya sinabi niya dito in verse 2, na alalahanin po sana ninyo na namuhay ako ayon sa iyong kalooban. At siya ay tumangi, siya ay nanalangin sa ating Panginoon. Siya ay talagang humalughog sa ating Panginoon upang dagdagan ang kanyang buhay. Sino ba namang tao ang ayaw madagdagan ng kanyang buhay? Lahat naman po tayo gusto nating mahaba ang ating mga buhay. Gusto natin na malasap pa natin ang sarap ng buhay dito sa mundo dahil ang sarap mabuhay. Marahil si Hezekias ay gusto niyang umhaba pa ang kanyang buhay at gusto niyang marami pang taon at gusto niya pang maglingkod sa kanyang sinasakupan. At dito makita po natin na talagang
dininig siya ng ating Panginoong Diyos. Nung verse 4, nung paalis na po si Isaiah, ay nangusap ang Diyos sa kanya at pinabalik niya doon kay Haring Hezekias. At ito ang sinabi niya, pinabalik ka, sabihin mo kay Hezekias, ang hari ng aking bayan, narinig ko ang iyong panalangin at nakita ko ang iyong pagluha. Kaya papaligin kita sa 3 araw, makakapasok ka na sa templo. Imagine, sa panalangin ni Hezekias o si Hezekiah, Haring King Hezekiah, sa kanyang panalangin sa ating Panginoon, ay andon na sinagot agad ng Diyos ang kanyang dalangin. Ang makita nating, mapupulad nating aral dito mga kapatid, na kahit po sa anumang sitwasyon ng ating buhay, sa atin din po kahit sa anumang sitwasyon ng ating buhay, magluman ng ating kapaligiran, kahit na sa atin dito po ay sa kwentong pong ito, kalaban pa nila ang Assyria. Talagang sinasakop pa sila ng Assyria. At talagang nandun po sila sa gitna ng kaguluhan na sinasakop po sila. At sa panahon na ito, biglang nagkaroon ng, si Haring Hezekias ay nagkaroon ng sakit at siya na po ay mamamatay. Talagang sa mga chapter po dito sa 2 Kings, yung buhay po ni Hezekias, makita natin dito na si Hezekias ay talagang lagi siyang nanalangin sa ating Panginoong Diyos. Andun yung pagsunod niya lagi sa ating Panginoon. Andun yung pagtitiwala niya sa ating Panginoong Diyos. Na kung anong sinasabi ni Yahweh kay Isaiah na sinasabi kay Haring Hezekias ay talagang sinusunod niya. Alam ko, bawat isa din sa atin mga kapatid, andun yung kaguluhan sa ating mga buhay, andoon yung mga problema sa ating mga buhay, andoon na may gusto din tayong sabihin sa ating Panginoong Diyos, andoon na kahit na tayo pinahirapan, tayo po bilang isang mananampalataya, may karapatan po tayong manalangin sa ating Panginoong Diyos, may karapatan po tayo na dumaing sa ating Panginoon. Pwede nating gayahin si Haring Hezekias, na sinasabi natin, Kristiyano tayo, sinasabi natin na tayo po ay lingkod ng ating Panginoon, na pwede nating sabihin na, Lord, lingkod mo ako, ito yung gusto ko. Kung kalooban ng ating Panginoong Diyos, lagi natin naririnig, kung kalooban ng ating Panginoong Diyos yung panalangin natin, ito po ay kanyang ipagkakaloob. Dito po, sa kwento pong ito, sa pagdaing ni Hezekias, ay andoon na sinagot ng Diyos agad yung panalangin po niya. Sabi nga nila, prayer, ang panalangin po ay nababago niya lahat. Kahit anong sitwasyon ng ating buhay natin, buhay ng mga kapatid natin, buhay ng mga taong nakakasalamuhan natin, yung mga gusto po natin ay pwedeng mangyari sa pamamagitan ng panalangin. Ngayong gabi po, mga kapatid, bawat isa sa atin ay manalangin sa ating Panginoong Diyos. Tayo po ay dudulog sa ating Panginoon. Tayo po ay dadaing sa ating Panginoong Diyos. Gayahin natin si King Hezekias na tayo rin po ay lingkod ng ating Panginoon. Tayo rin po ay sumusunod sa utos ng ating Panginoong Diyos. Pwede natin gayahin si King Hezekiah na tayo po ay dumulog, manalangin sa ating Panginoong Diyos. Sabihin natin yung mga gusto po natin. Sabihin po natin yung mga ninanais natin. At kung ito'y kalooban ng ating Panginoong Diyos, sasagutin niya ito. Sa gabing ito, mga kapatid, tayo po ay manalangin sa ating Panginoon. Lagi nating tatandaan. Dapat laging tama ang ating puso at tayo po ay may tiwala sa ating Panginoon. Kahit na nakaluhod po tayo, kahit na sabihin natin umiiyak tayo sa ating Panginoong Diyos, kung hindi tama yung puso po natin, hindi po sasagutin ng ating Panginoon yun. Kasi nga po, dito po, ang pagtangis po ni King Hezekiah ay pagtangis na talagang sincere siya sa kanyang panalangin, buong puso siyang nanalangin sa ating Panginoon.
Kasi nga po may mga tao na nanalangin na pwedeng nakapikit lang, lumuluhod lang, na kunwaring umiiyak para makita ng mga taong nananalangin. Sabi nga sa ating Biblia, yung mga taong mapagkunwari ay natanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngayong gabi mga kapatid, dapat po sa ating pananalangin, buong puso tayong manalangin sa ating Panginoon nang may pagtitiwala sa Kanya at pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Yun po yung maikling salita ng ating Panginoon na nawa po magbigay aral po sa atin ang buhay po ni Hezekiah na sa kanyang pananalangin, nadagdagan po ang kanyang buhay sa pamamagitan ng panalangin, nababago po ang kanyang kaharian at sinasagot ng Diyos ang kanyang panalangin dahil siya po ay may pananampalataya, siya po ay may tiwala, siya po ay sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon. Sa bawat taong sumusunod, sa bawat taong nalulugod ang ating Panginoon sa kanyang buhay, ay sinasagot niya ang panalangin po niya. Sabi nga ng ating Bible, the prayer of righteous man is powerful and effective. Yun po yung maikling salita ng ating Panginoong Diyos at binibigay ko po kay Pastor. Yan. Diretso na daw po tayo sa ating pananalangin, sa ating individual prayer sa gabing ito. Tumanap po tayo ng mga pwesto po natin na pwede nating pagpwestuhan na hindi po tayo maistorbo. At lagi nating tandaan na dapat po, tapat po tayo sa ating panalangin at buong puso tayong manalangin sa ating Panginoon Diyos sa gabing ito.
isa sa atin, ang ating mga panalangin ay nakarating po bilang matamis na samyo sa ating Panginoon. Tayo po ay dadako sa ating corporate prayer. Is there any prayer request na gusto niyo pong pagkaisahan natin ay panalangin, maliban po sa ating mga papanalangin ngayon na gawain ng ating iglesia? Let us pray for healing. Si Ronalyn. Sino pa po? Mark Alan. Okay. Sino pa po? Yung healing. Wala na. Okay, so let us pray for the healing of Sister Ronalyn and Mark Alan. And let us also pray for our nalalapit na National Convention ng ating Assembly. And let us pray for our yung mga service natin na gaganapin sa Sunday. And let us pray that the Lord will move in a mighty way. Let us pray for protection and guidance sa mga kapatiran natin na naglalakbay na sa ibang lugar. At
Pati na rin po yung mga kapatid natin nandyan sa online, we will be praying for you. Mag-isa po kayo sa mga panalangin po natin. Kung mayroon kayong karamdaman, just lift up your hands to the Lord as we pray. And alam ko pong pagagalingin kayo ng Panginoon. At ano naman po yung mga prayer ninyo, join us in praying corporately. Hallelujah. Glory to your name. Glory to your name, O Jesus. Hallelujah. Shall we sing in moment like this, and shall we worship the Lord? Shall we declare our love to Him? In moment like this, I sing out a song, out a love song to Jesus. In moment like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing I love you, singing I love you, Lord, singing I love you, Lord, singing I love you, singing I love you, Lord, I love you. Yes, Lord. Kami po, O Diyos, ay patuloy na dumudulog sa inyo bilang inyong mga anak, Panginoon, na iyong sinabihan na kami po ay lumapit sa trono ng iyong biyaya. Kaya kami po ay nagkakaisa ngayon na lumalapit sa inyong trono, Panginoong Diyos, para idulog po ang mga panalangin, po Diyos. Nagkakaisa po namin itinataas sa inyo ang mga kapatid namin na nangangailangan po ng kagalingan sa kanilang pisikal na pangangatawan. Si Sister Ronaldin, Panginoon, pati na rin po si Mark Alan, at sa lahat po ng may karamdaman na miyembro sa iglesyang ito, miyembro ng aming mga pamilya, Panginoon, at maging yung mga nasa online, Panginoon, na nakikisa sa amin sa aming live streaming, sa kanilang kinaroroonan ngayon, kung may karamdaman sila, we pray for healing right now in Jesus' name. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpalang kamay. Pagalingin mo po sila mula sa kanilang mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name and in Jesus' name. Panginoon, naman po yung mga karamdaman na yan. Ikaw po ang dakila naming manggagamot. Ikaw po, Diyos, ang nasugat para po sa aming mga karamdaman. At sa mga latay mo, Panginoon, kami po ay gumaling. Kaya sa oras po ito, ikaw po ang aming nilalapitan at ikaw po ang magpapagaling sa kanila, gumawa ng himala ng kagalingan sa kanilang pisikal na pangangatawan at magbalik ng kanilang kalusugan at magbigay ng kalakasan sa kanilang pisikal na pangangatawan. Thank you for the healing, O God. Thank you, Jesus. Itinataas din po namin ang mga kapatiran po namin, O Diyos, na nasa iba't ibang dako, nasa iba't ibang lugar, Panginoon, maging ang mga nasa ibang bansa, nasa ibang bayan, Panginoong Diyos. We pray for protection. And Panginoon, we pray for guidance sa kanilang paglabas at pagpasok sa kanilang mga tahanan. Pangalagaan mo po sila. Ikaw pong gumabay sa kanila. Ikaw pong magbigay ng katagumpayan sa kanila, Panginoong Diyos, sa bawat gagawin nila. Thank you for the protection, for the guidance, for the victory, for the blessing that you will give to them. Panginoong Diyos, itinataas din po namin maging, Panginoong Diyos, ang aming assembly sa nalalapit pong 75th Annual National Convention ng Philippine Branch of the Filipino Assemblies of the Firstborn. Lord, we pray for the needs to be met, oh God. Yung mga dadalo po, the pastor, the delegates,
Panginoon, sa bawat distrito, O Diyos, mula po sa Inca hanggang sa Mindanao. We pray for the provision. We pray that the need be met in Jesus' name and in Jesus' name. At magkaisa po kami na magpuri, magpasalamat sa kadakilaan mo, O Diyos, sa aming assembly for 75 years here in the Philippines. You have been so good. And as we will be together again, O God, we pray na ihanda mo po ang mga dapat may handa. Anoint the speakers, anoint all the participants, and all, O Lord, sa mga preparation na ginagawa. We pray that you will move in a mighty way. Salamat po, Diyos. Ikaw lamang pong may tataas sa gawain na yan at madadakila, at ikaw po, O Diyos, ang pangalan mo po ang may wawagayway. Thank you. Even, Lord, sa amin pong gawain dito sa iglesyang ito, ang aming mga outreach sa Laod, sa Nagsankladan, at ang plano po naming buksan ang mga outreach, Panginoon, na maging pioneering work ng iglesyang ito. We pray, O God, that you will open, O Lord, a place for us. And we are praying, O God, na ikaw po ang magbukas, magbigay, O Diyos, ng opportunity para sa iglesyang ito to pioneer, O God, the ministry, the work, O God. Kaya ikaw na pong kumilos in Jesus' name and in Jesus' name. Maging, Panginoon, ang ministry ng mga bata na ginagawa po namin. Lord, we pray that you will move in a mighty way, na ang mga batang ito ay makakilala sa inyo at sila po ay maging ilaw sa kanilang mga magulang at tanggapin ka bilang Panginoon at ang pagligtas ng kanilang mga buhay. Thank you very much. We pray for the departments, O God, the CCMO, ang fellowship po namin sa Sunday. We pray, O God, that you will move in a mighty way. The women's, Panginoon, the WMO, the YWMO, pati ang MCYO, Panginoong Diyos. At pati na rin po, O Diyos, ang aming gawain sa Sunday. We pray for your Holy Spirit to move in a mighty way. Anoint the Sunday school teachers, O God, mula sa mga bata hanggang sa adults, Panginoon. All the Sunday school teacher, give them the wisdom, the knowledge, and especially anoint them with the double portion of the anointing. And even, O God, sa aming Sunday worship, Panginoong Diyos, lahat ng gagamitin mo, we pray, O God, that you will anoint them. From, O Lord, service director, O God, hanggang sa magpapainom yung mga salita, the music team, O Lord, ang lahat po ng magbibigay ng kanilang mga special numbers, we pray that you will bless them, O God. You will anoint, O Lord, each one of us. Oh, hallelujah. Itinataas po namin, maging, O Diyos, ang aming multimedia, marami pa po kaming pangangailangan na gadgets, O God. Lord, we pray that you will provide everything, O God, because this is your ministry. Nais naming may palaganap ang iyong salita sa bawat sulok ng mundong ito sa pamagitan ng platform na ito. So Lord, we pray for your provision. Thank you very much. Salamat po, Diyos. Pagpalain mo po ang aming barangay na ito. Ikaw po ang patuloy na kumilos. Patuloy mong ibuhos ang pagpapala mo, O Diyos. Dahil po sa gitna po ng mga ng problema, Panginoon, sa tubig, Panginoong Diyos, alam po namin na ikaw ang mag-provide nito, lalong-lalo na sa iyong mga anak. Hindi mo po sila pababayaan, O Diyos. Thank you for your provision, O God. Salamat po, salamat po. Pagpalain mo rin po ang pamilya ng bawat isang nandirito, maging, Panginoon, ang mga nasa live stream, O God. We pray that you will bless their families, O God. We entrust to you everything. Ikaw na po ang kumilos sa buhay namin. Salamat po, at ang mga pamilya, ikaw na po ang kumilos. Thank you very much for the blessing. Thank you, O Lord, for the answer of our prayers. Mataimtim po kaming nanalangin, Panginoon, gaya po ni Hezekiah. And we know that our prayers, O God, ay nagbigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. At salamat po sa katugunan. So salamat po, Diyos. Ikaw po ang aming dadakilain. Thank you for the answer of our prayers. Thank you for your message. In Jesus' name and in Jesus' name. Amen and amen. We will give our offering to the Lord. Hallelujah. And let us march forward and give our offering. Okay. Giving. Ano ba?
Giving brings a release. Take the step of faith and see what God can do. Take the step of faith and see what God can do. Take the step of faith and see what God can do. Giving brings a release. Amen. Let us pray. We thank you, dear Heavenly Father, for the privilege to worship you through giving. Accept this offering as a sweet aroma unto your nostril and continually pour out your blessing to each one of us. Patuloy ka pong kumilos, patuloy ka pong madakila, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. At alam po namin na patuloy mong ipagkakaloob, ibibigay ang bawat pangangailangan ng bawat isa. Because Lord, it is your promise in your word. At alam po namin, pag ikaw ay nangako, ito po'y matutupad. Thank you for your blessing. Bless this offering, O God. Magagamit po sa ikalalagoy, kadadakila ng iyong pangalan. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen and amen.